Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebang bigat yung aming nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumang bahay ti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumam kablaw tinimbag nga bigat na imbagnal daw ng bagong oras kada kay amin nga sa pana. Please share this program, share. Kaya napadanan nyo di pagkasalitaan ni Harold. Anya di pagkasalitaan ni Harold? Kuna nagmayat gayam tagibales ko na, no? Abay, madit tagibales, may parit. Inagaro din iruging iba sa pagkayam. Dito pagkasalitaan, di pagayam tayo nga Harold. No, anya dito pagkasalitaan na. Nga ito iti mauding ang pagpilian para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti Abril. Babaeng kanig the board of judges tayo, papagayam ni. Sa godahin ng ti surat ti pagkasalitaan ni Harold, kunana dito ay papagayam ni nalawag unay. Ti maganan to yun ito yun Ano na kunana? Yan. Dear Manong Nemi, pudno unay ti kunada, nga ti maysa kang runana karigatan na apaset ti bayag ti maysa nga tao, no kayat nan ti makiasawa o nag-asawa. Ket ti panakapili tagbalin nga katakta ko na hinay na ito da ito nga biyag. Tayo na naman ng Nemi ti panag-asawa ket kaslasaan nga arwaten nga no saan nga kumporma ken ka, babalim mo nga sukatan. Ti panag-asawa ket han, kayarigan na natay, saan na kayarigan? Gatain na po nga naisubong ka napudot kat mabalim mong iyo lang. So nga naskan iti panagtanang kan na panagpili nga na siya. Talno kami nga kakabsat, duwa nga babae dagiti inaw na kakabsat ko. Ada din asawa da, ada maten pagtrabahuak. Mga obisina akon Manong Nemi ta naggraduar ako niti college. Di na dagdagan nagmaten da papakin ni mama nga ag-asawan. Ngam ko nakmat ka nakuha na Manong Nemi, nga awampay, na magpitik iti puso. Ngayon minidumteng ti first love ko Manong Nemi, na maamok iso na mabani ti maysa nga party. Kaduwak idi ni Gino, nga kaopisina at Manong Nemi, ngay matanda rin nga party. Kinidag ko iso na, partner, nagayato kon. Hoy, dito yung mga nasarakan, tinamagpitik ta puso, partner. Juan Gino. Sino? Di Gino? Wow! Daling kang pili, friend. Kumit kita ti ayan mi Manong Nemi umis-isem. Naka-MM tilangan na. Nakasimsimple ti make-up na. Sampai kita nga nag-make-up. Pinadalanan na lang ti gagangay nga panagpulbos na. Saan nga naka-lipstick Manong? Wow!
Kasi sa puli ka talaga, partner Gino. Oh, ano pala ka ito, Ryan? Alangan mo siya, mo mas nagkang kuha na nga makiaman mo. O mas nagkang kuha na. E masadagak manong name ka saan nga maisina, e di ba nakita na kanyak, nga umis-isam, kaya umis-isam akmet. Naging ka, nga hindi makasidagak, injay ka dagos na kulap ko, kat inawat na met. Apo, naglamuyutan nga nakulap. I'm Harold. I'm Emma. Wow. May bagay unang tinagan mo? Nga Emma? Ano nga may bagay? Gabutan na Emma ka. Maragsakan na ka, makamamukay ka. Emma? Kastakmet kang ka, Harold. Dadyayan din ang rugyan, manong name hindi pa nagasadag tirik nami, namok ti cellphone number na, inted kumet kang kuha na ti cellphone number ko, naamok ti Facebook account na, nag-friend request, in-accept na. Dahil naman tinag rugyan, ti komunikasyon mi, manong name tinabi, tumawag kang kuha na. Nakaragsak sa kasasalita. Idadon makabulan manong name, ngagam mo kami, at tinawag kami, inawis ko di may isang date. Mamalin, I'm sorry, Harold. Diyan ka makita-date. Gamot awang ba't ako ng relasyon ta? I'm sorry. I love you. Yeah, hamo. Mamati at. Ngamsa ka man peso ng batan, so nga diyan kahit di makita-date ka. Ito na kanong nga klonin na. Ang dalik pa lang na imbagtirik na. Manong name, pinaimbestigar ko kini Gino, tipo family background ni Emma. In-request ko isuna. Nagbaling ka man na detective partner. Si Kamat. Una, you're my best friend. Tulungan na. Ang mga nagkamaliak. Napiyakan ka best friend, taadan asawam. Ano pa naman ito, Ryan? Isungarod nga pa-imbestigar mo, nagbaling nga detective, ang ti family background na. Inaramid met ni Gino manong name, idag-report kanya. Well, okay naman. Ako, matim ako ng pakasalitaan ti biyag na, ti pamilya na. Talo dapat kang kaabsat, ni Met Emma ti Bordek. Kayos ka di, duwamat nga lalaki na giti manungan na. Uy, nagbalik ta da. Babae kanya. Mana? Mansuam, paspasan tam na makanubya ka, mag-asawa ka. Manong name may kaduwa nga inawis ko manen ni Suna ngag-date kami ng tinatakayan. Dito ti may sa manong name nga apresyara kang kuwana. Saan ka sa do mga babae nga no at mga awis ka na kuwana nga lalaki nga date kit okay ko na da siguro. Aging ka manong name nga kalpasan na ti inem nga bulan sibot na gamamu kami kaman panagdaton ko ken kuwana inaklon na kon. Nakaragragsak kami manong name. Nagroon na kanya, idi aklon na kon. Iti lang nga, cellphone. Idi, awis sa kon isunat date, imanugutin. Siguro inot-ora na lang aklonan naktap na makidate. Nag-dinner kami manong name, kat nakasimsimple nga talaga na kay Emma. Emma, panagkunak at pagsalitaan ng di ka Liza. No. Apa nga no ko na? Kasong ba't kalayang di kalman? Kituin, mana no? Diyak pa kaya, Harold. Itaan niya nga rason. Sa anak pa nakasagahan ng agbaling nga ina, sa anak pa lang nakasagahan ng agbaling nga, may galot ito nagtibalay. Saan kay galgalot? Nawaya ka nga magna. Di kayo ito sawin, ang mga no din at pagtrabahuan no, agasawa ta. Indo na dan anak ta, mabali siguro nga palitan ka ng trabaho. Sample lang, Harold. Sample lang, please. Okay. Urayan ta nga rin yung muna nga anniversary ta. Sa itong pagtulagan ti amin. Naragsak kami yung ano na yung date me. Siyempre naarakop ko isuna. Naraman akong nagitibibig na. Nagimas man. Dandanek labag ang yaras haas nag-check-in kami ng mga nukagura na. Kabigatan na iti opisina manong name nag-ring cellphone ko. Isunat tumutawag. Diba ka ta? Hello, Emma? Hello, Harold? Ayan mon?
Siyempre, tikas nga oras, anak to bisina. Ah, I see. Okay, anak matin to bisina. Dada ka nilang tayo sa lutsunan. Okay na, pimadi? No, amuit no sa tintayan mo? No, okay ka? Ah, talagang i-care na ka. Because I love you. Wow, wow, magustuhan. Tipangal daw, timawag ba ni Manong? Inuran-oras sa matan. Hello, sweetheart? Maangkan? Imayin ito yung order ko. Oras siya. Dito matas ng tibisina ng mga aldawa. Sino kaduham? Ni Gino. Nato'y kaopisinakan, best friend ko. Awan babae? Dati sa baling halamisaan. Naging kaopisinahan mi. Sige. Kasi ka, awan lalaki kaduham? Sisyak laeng. Kansik si kalaeng. Kastan matan iti malem manong nemi kalpasan ti opisina nagring man cellphone ko. Hello? Emma. Nagawit kan? Awanin ti tagasam? Baka na tagasam ha? Awan, sweetheart. Sige nga na. Kasi ka, nagawit ak matan. Okay Okay na okay yun. Siyempre, concern unay kanya. Mumonitoran na. Magore ka. Kasanun anda kita sa bali ka lugar. Taramidan na nga ta. Kasi ti may isang agundaway manuneming inawis nak ni Gino. Si Moratak mata, partner ko nga ron. Nagring ti cellphone ko. Naringgur, taparty nga ron. Hello, Emma? Ayan mo, apin naringgur. Nandag dito may isang party. Baka ano ito babayad ta Namamunak ti party, di wan. Naglagi pa na ito. Awan ka ti pa nagtalik mo kanyak. Anya ti amok, nang katot lalaki dito nga sa lawasaw. Ibagak tayo tayo ni Chino, partner, madit kastang ugali ti babae. Awan pa nagtalik na kan ka. Kung narod, hindi mo, kailangan kanyak na, ti amo kakit, concern unay kanyak, ay i-care na. Madit kastang ka partner. Madit kastang asawa, kas magaling nga nag-asawa ka ito. Nakaikan di waya-wayam, nga mapanti kayat mo, ano aramidon ti kayat mo. Kayat mo nga rote, maigalot, kayat mo tambaling nga, naimon ka di strikta, nga asawa. Anang harod. Kaya dapat na nasapa agad nagpanunod ka. Naka-MM ma. Kasi siya matugali na. Ay, okay lang kanya. Okay lang kanya ka. When? Sige, bahala ka. Ngayon, para kanyak partner, isa kalastat ka ba? Klas ni babae, kasi lamadi eh. Nakasang nakarot agad ka, nakati si Aren. Tumawag, damagan nun ayam mo. Basta, kasaritak to na siya. Ito na minsan nga pa nag-date ni Manong Nemi, Mansarimi, may katlon ng bulan si Pudda, sinungpatan na. Ita man pala nga natarabitab dati ng babae ko, naktinaki mo. Dati kat marukrukot ti buses na, wano timek na, dialogue na. Among si Dad, dadya karuba mi ng kasawa. Abay, kunam lalo nakasasayat na dyan na lalaki, at damat kayong babae na. Nakita kita. Kan talaga ng dinamag. Kahit na dyan babae, ay susapo. Nakanakdakas ko lang. Abay, binmales mo yan. Kapsat natin na kilalakyan na. Kapsat na dyan asawa na. Kayong na ngay. Mano anak na. Dududwa. Umabing na ba eh. Mga tanong na mapasama ka na ito. Baka agsina na. Kakasin to pa dyan. Anak na. Abay, katawa ka. Dito naman pa yung istorya ka niya. Ay, adot amok ng istorya. Kasi lahat ako opisinaak. Nagkalas ko lang. Apay, nakirelasyon ka ni boss may. At asawa na pa yun Nagkamalata. Dapat na kita kung tawin nga.
Dahil nga babae nga kaopisina, sumrek iti opisina ni boss, kahit nakabaybayag sa turumuat. Anat napasamak ko na, siyempre, magulunton, awan to lipstick, dahil nga babae, chismosa ka mat kaya? Oo, saan nga chismis na ito? Agpabeso? Nagkatawa ka man. Emma, edi mo ka makita, naka-MM ka talaga. Kadagdi mo no nga date ta, no saan kan nga pagunyan, saan kan nga guni. Ita, nakatadong istorya, adult istorya, kahit mo, na yun akpit istorya. Hanen, babahamon. Maniti sa salitaan, ti biyag ti may isang tao, ti padang nga tao. Kahit nung nga istorya, nakikita ka ron. Amom nagpaamyanan nagdilugar mi, adot maalang istorya. Ura diya bagatanan mi. Agpaabagatan, agpaamyanan. Nakadaduti kita pangistorya ako ng... Mapag wingiwing ka. Chismosa ka? Ay, saan naka-chismosa? Bagak na ito kay ni Gino, ano? Habang katawa ka, partner. Hindi, ito tanasapa pa, partner. Isinamon. Nandun sa makatawan yun. Into no next month, makatawan mo yun. Alagit, tapno, awan tinasakit na makaramo. Into no anniversaryo, i-date mo ito nga i-check-in. Orek sinakay ito na alam di kahit mo. Mani di kasta nga galing nga asawan to, agbaling nga asawa, partner. Chismosa. Kinachismosa ka dito kas jay. Muna, istoryaan na tibiyag, tipada na nga tao. Rumpeng ka dito ita. Isigamin lang ko nang ipapagada ni paamyanan na timagnagat at maadaw ng istorya sa istorya tipada na nga tao. Sayang. Una, nakasayang nga talaga. Napintas na Emma tilanglangana ang imagine biyangan na ta cellphone mo, di ba? O nga ron. Bastang date kami kat dagos nga lain na kanya ti cellphone ko. Basahin na di message. Nagalastik hasta nga karelasyon, partner. Isong isinamon. Ini ang celebrara mi ti first anniversary mi manon mi inyara sa asko ken kuana. Sigurado ka? Sige. Celebraran tang ti first year anniversary ta sweetheart. Amom? Adaman ang istoryaan? Oin. DJ, kabagyak kasinsin ko. First cousin ko ang kapsada papakin ni papakin ni mamang na. Apay, nakatatot nobyo na. Agsusukot. Numuna ta, agkakabagyan da. Sa nga, peso di magbaga ma. Yung mabaling ka di sweetheart. Nganod, ag-date takit awan ti sa baling istoryaan. Tano saan nga si kakensyak lang. Okay? Oo, sige. Manong nemi, in-check-in ko isuna iti hotel. Ako matimadlaw ko pa nagkadkad naman nung nabintas ni Emma manong nemi di pamagina permi imalo nagpintas ti sukog ti barukong no labsak tagso manong nemi parang artista model nagimas na kiti lips na manong nemi nagtangken manong nemi ti barukong kas virgin ako na katsanak nagalumi manong nemi nga nangan ken kuan. Lagi di asog ka na rin eng ni Emma manong nemi ti adada nga ng parugsukan niya. Iso na lang tanatakwatak. Saan nga virgin? Itinagpadpada kami nga itayok manong nemi. Sino ti mo na? Ha? Sino ti mo na? Awan ti mo na. Abe nga rod. Managbiseklatak namin iti balisitang na. Iti na minsan kat na-disgrasya. Ngayon, nakiktutak hindi agdaramot din sa lang ko. Really? O, pwede ka mamatikan niya? Virgina, isa na laing ta.
Kasi dyan mo nagbisikleta ka nga ron. Kasi napukaw man nun, nimit suwag mo ng porsyento, ti panagtalik, kan panagayat ko hinkuana. Numuna to talaga, nga no kasta kang date kami, kat itultunin na, takinisismusan na. 1.5 years, ti relasyon mi manon nemi, idin kanten ko. Nag-date kami manin, idi bagak kekuha na nga. Ag-break kami. Ano to ko lang? Harold? Siguro sa nga na ikaringa si Kakadyak. So nga, break na tayo. Ha? No? No, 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 no. Nakiktutak manong name idigro nga ab. Sa agulang-ulang matin nakamati dikit kita, dikit ipada may customer. Huy, huy, come on, come on. Come on, tuwag talaga. Kayat ka mapungaw ka, Harold. Kayat, no, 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 no. Manong name kaslaman lantan, ubing nagtabtabog ka nga. Apos sapo, delikado na ito. Nagalas ka yung karakter natin ng babae. Binangon ko manong name, tugaw ka, kakagsangin, no. Hindi kaya kung mapukaw ka, Harold. Kahit ko may nagpakamatay, napupukaw ka. Okay. Saan ka ngisina? Basta talakan, ha? Nakaamak ka talaga. Hindi na ako nisina. Saanin? Ngayon magkari ka. Ano ti karikan ka? Saan mong napakibibiyangan di cellphone ko? Jakon kayat nga, no kasta ag-date ka, ag-date ka at istorya nga biyag ti padam nga tao. Ken, tawagan na klahin, importante ti kahit mong ibaga. Hana ka tawagan nga, ibag salsalutsudin mo sa dinutayan ko, no, at mapaspasama ka niya. Maramid mo? Sige, ikatikdatang madi nga, di mo kahit nga ramid ko. Basta saan ka kahit nga mo po ka, Harold, kahitin ka muna. Inyustoryak ka ni Gino, tinapasamak manong na may kadagkat katawa. Talaga nakadaldelikado ta girlfriend mo. Kasano nga rin ang kasawa ka ito, eh? Kat adalang basit kamalim, at agagangila na lalaki ka, tinataom. Kasi ano nada ka sa salita mga babae kat medyo king kinatawa ka kat matukta, makita na kayo. Siyempre, agatap ton. Ang mga manggulo, nakadaldelikado. Ungarot. May ikat na kanong datang ugali na. May ikat na katak. Duwa nga, tawin min manunemi aganayat, kapasaray mo date kami, check-in. Di nang pakibiyangan pa yung manunemi. Ti cellphone ko. Ngayon, nagsublimat manin nga tawagan na. Saan na yan mo? Dag dito opisina. Sa mali manin, ugalim. Isinang ka na talaga, no, kasi ka. Ito ito. I-update kami manin manunemi. Nag-istorya manin. Amam si ka, sweetheart. Ada istorya si ka. Dahil siya kabsat ti kasinsin ko. Kasinsin ko karon. Ay na, amam, nakirelasyon iti. Kabagyan mi matlain. Sumartan kan. Sama nang ituloy. Dito ito final decision ko. May kadua nga tawantan. Sa kalatag balbalyo. Ora anyat araramidem talagang isinakan. Harold. Sige, agsangit ka, agulang-ulang ka. Aramidem. Ngayon talaga nga, desido ako, di ka kayat, jak kayat tikas kang ka babae. Pakamataya. Kasi ka aramidem, ako ang basol ko, hamadasyak ti mga ibagay kang tartong pakamatay ka. Nagulong nga lang ha. Sige, aramidem. Pinanawa ko manong. Harold! Urayan na, anak palawan! Harold! Naititilag-lagi mem, Harold! Nituloy na kisila, agbabawi ka to! Aramidik ti amin nga mangrakrak na biyag mo! Manong name nag-change sa iti cellphone number. Nangaramid na sa baling account ko ti Facebook. Ngayon, binagaak, winarningak kung impakaamok manong name ka iti nascan nga makaamo iti baro nga cellphone ko ken Facebook account ko. Manong name sa awan ti picture ko nga siyak dada iti profile ko. Dikit
Pinicture ko lang natin masetas ni mama. Kaya kastamat ten, binaliwak tinagan ko. Tamno saan nang masapulan ko na. Napukaw nga ron ti komunikasyon mi manong nemi, jakmat na uray nga imay dito pisina, jakmat na uray nga imay iti balay. Adan na talo nga bulan manong nemi sipot din sinak ti chismosa. Kanda jak mo karakter na nga babae. Naka mga kita manong nemi. Ngem tarabita sa selusa kada jak mo mga iladawan. Nagalas nga karakter ti babae. Kung kunak tinakam ko. Imbaga na naliklik ang partner. Kaya mga din na nabilitan ka ng asawa kas pagarikan kat kalpasan na kita. Awan. Ang harap partner. Talagang kami tagpili eh. Kaya napalit masapol mo, kay Emma. Itidamo ag-date, awisik na date, kaya di na kayat. Likit kayo itong asal, kasala na singpat. Sabahin mo, kaya may sasanga virgin. Ngayon kasala virgin, di kita barukong na. Manong nemi, namamukon ti may kaduang babae, ti biyag ko. Sabi ko mata sa anak to, nagbintot ko na. Iso da ito'y ni Lorna. Okay ni Lorna. Gabuta, agsubado da kini Emma. Naling nga sumaong ang prangka. Saan na nga chismisen, ti istorya ti pada nga tao. Nagproposa keng kwa naman ng nemi, kalbasan tinam nga bulan, inaklon na. Saan ko nga pinaimbestigar kini Gino ti family background na. Paamong anak, basta talay ka keng kwa na. Nakasta nga awisak man ng naming agstekin kami agwiwing-iwing. Di mo ka di kayat nga virgin at ikasar mo? Araw? Dadawan ito dayaw kang kayo. Sigurado ka rin nga virgin kanto ni kasar ka? Sure. Awan pa ito nagbalik ng boyfriend ko? Si Kapay lang? Katsiksikan tulain. Aginggang nga nagpropose ako manong nemi, di ba nagkalay sa amin. Inawat naman nga dagos. Yes. Tinawagak ni Gino. Partner. Agasawa akon. Oh. Ape sakti mo lang nga nang ibagaam. Ape nga sa mong ibaga dapapakin mamang mo. Okay kang ganil or na. Okay. Nakasarag akon. Sa bagay, si Kamadlaw tos doon nga makaadal, di ugali na, nga patanda kayo tagkuyukuyok kaya nakikita. Inyama muna ka naging parents na manong naming it okay da. Inyama mukmet ka na papagin ni mama kaya nagdidawa ka absat ko. Okay na okay man. Aging ka manong naming nagtulagan min kini Lorna. Nga, before manong naming kaya, mabang kami mga asawa tapos nung formalan nga maiset no anangal daw kan may saganan ti amin. Nagtulagan mi man ng nimi nga celebrara mi with our friends. Di umadanin nga kanlaysan. Iti may isang restaurant manong nimi sa Jai, iti nakaangayan ti selebrasyon. Iti long table, gaputado kami. Kakayem na, kabagyan na, kabagyak mat kakayem ko. Kam siyempre, kaduwak ni Gino. Anda kami iti private room, iti restaurant, manong na yun. Panaka-exclusive. Bakante manong na yun, di duwa, alam sa, di katakda kami lang. Rumor sumrekmat manong na yun, di waiters. Ay nga nakiktutak, edi mabigbig ko, tibigla nga simrek na babae. Oh my! Ni Emma. Nagabay kami manong nemi kini Lorna, nakatugaw. Edi nakiktot kami. Edi purwak ni Emma manong nemi ti pregnancy test. Naitama manong nemi ti mismo masangwanan mi kini Lorna. Kat kunana. Kat nagsakitan.
Kas lalaing nang agdrama man. Abi nga isot kay kalay Sam. Abi sa nga siya. Idinitag na nagsanak. Natot pamaneknek. Masikugak, Harold. Siya narumbay nga kasar mo. Manong namin tultulo na lang tinagsangit nga nagdialog. Nakangangaak mat. Nabigla ki. Nakigtutak. Idikitahan nak manong nami ni Lorna. Igigaman na tipag si Tess. Inalilaw na karon. Hey, let's me explain. Awan ang tanaskan pang explain mo. Kas mangmangit ko di dialogue data nga babae. Saan nga po no? Saan nga po no? Girls, agawit tayo. Lorna, please. Lorna, please. Ag-explain na. Nung saan nang italtalek manong name. Intultuloy matlatan ni Emma tinagsangsangit nga. Alam ulit-ulit na dialogue na. Tarantado ito nga babae. Paunay ka matanan mo. Kinunak manong name takait ko kung mga pungot-pungot ang atong patungpaan ng gawin na ni Gino. Haron. Ano't maalala ng dangramso nga? Ano dang bakal ti skandalo? Huli matin na itong inaramid na parte. Kadagyamat nga lor na masalamatin din ang dinangyan explanation ko. Baliwam to ti, agpalawag kang kuha na. Ito no, agbaho tirik na. Siyempre nabigla iso na. Dinanam namain, oras yak namain. Pauna dito yung mabahain. Oras kat pumanawan. Agkat katawan. Agsangsangin na tayo. Kimat lang din mabales, Harold. Tunod, ba't anak dito sa kamakat? Pauna yung tilaing naman nung naming nga nagarte. Kunam lang nagpay-peso. Nagluamit nga talaga nagsangsangit. Nga nadidalog na agpakpakaasi nga iso ka nun ikasar ko kapot naman si Kugso na. Nadyamat nga Lorna, basta latan na mati nga tinagdaringeg. Oh my God! Kada di mat lang arabidi at dakon ti balay manon name. Tatawag at ti number ni Lorna. Ngayon sana sumbatan. Hindi kita ti messenger na naka-online manon name. Tinawagak. Ngayon saan namat nga sumbatan. Manong name babae ni ti chat. Nag-message sak. Impakaamok kang kuha na ti ari. Sorry. Itinapasamak Lorna. Kahit ko nga ilawlawag kang kati amin, ngayon dinakmat inikan di kundaway. Isong ito na ito kundaway, tawtawagan ka, di ka mat sumungban. Isong titulatan nga ipalawag ko kang kati amin. Nakano din itong banong name yung message ko. Imbagak, no kasanot pa nagamamumi ka ni Emma, aging gat timpuar, tiba di mo ugali na insinak, kalpasan ti duwang atawan. Kahit makatawan nga nasurok, nga awan ti komunikasyon mi, sagad bigla manong nemi, nga nagparang iti data, nga selebrasyon, di ba nagkalay sa amin kini Lorna. Nasurok ka makatawan ko na, nga di ka nagkikita. Imposible, nga siya, ti ama, ti bagbaga na nga si Kugna. Awan tinuore ko ang sungbat na manong nemi. Mabang ko pa siya rin ti balayda. Ti ama naman nung name di mang sango kanya. I'm sorry, Evo. Ngayon saan nakakayat ka sango. Kasarita at anak mi. Ngayon, sir, kahit ko kung mag-explain kang kuha na ti amin. O, nabasa mi, the explanation mo. Ngayon, check ba na mo? Tadumat na kita ebidensya. Nga daking kuha na. Anong ebidensya ng daking kuha na, sir? Dahil dyan nga babae nga ng iskandalo ka na kayo. Ado iti incensed na nga picture siya. Ano? Di ka na sweet siya. Datuin eh. Kaya dahil sa mga makisarita kang ka. Halo, Lorna, gamanak na. Rimor ka man lang silad mo. Daddy? Yes, yeah. Okay. Panawang kang ganod. Baka mo kang agsalita. Mawatam ko mat explanation ko. Okay. Mamatiakan ka. Mamatiak. Ngayon, patsem ka di, masantong itultuloy na dyan nga babae ti mangkulo. Kada ta.
Nakadaldelikado na yung nagbaling nga ex mo. First love mo. First love ko. Nakadaldelikado. Nagkalas ti ugali na. Kasano nagtultuloy na tangariribukan na ta? Diyan kahit tinaribuk ang bihag, Harold. Ipatpatig ka. Imnas ka nga lipatan ka. Nipatpatig na, niyaman ti mapaspasamak, nakasagana ka ang bihag itinaribuk. Saan to nga sumardang na nga babae? Diyan kahit tinaribuk ang bihag. Nakamagdesisyon kami. Saan lang nga siya nagdesisyon? Digiti parents ko, kakamsat ko. Saan na ka nakayat? I'm sorry, Harold. Nasakit mo't para kanya. At impatig ka. Di ka sakit na kasla. Napukaw ka. Kaputa napukaw ka, masusuro ka tubat nalipatan. Huwag ka din, I'm sorry. Saan nga nagkaringan si kakin siya? Siguro, baka ti third love mo. May katlong ang babae ti biyag mo, baka isuntod. Lipatan ako. Gabutan rin yan ka nalinipan. Kaya di nga rabiiman nung name tinawagag ni paring Chino. Inayabak yung sunit may isang restaurant. Nakatalo ako nga buti nga beer manong name di umay. Uy, itamang ba lang uminom ka? Dati mat uminom ha. Una nga may sa labir, itakad nakatalukan. Sakit mong sakit ti agpatnag dito eh. Mayat, 24 hours mo dito eh. Na restaurant. With a single band. Nagpinasti boses dito babae ng kanta eh. Baka kursunadam. Ano't na pasamak? Talagang awanin ni Lorna. Dinakot kaya. Diyak magkarot mabaling yung papilit ti bagay. Talagang dinakayat ti may isang babae. Kailang amin manubnubi. Ti first love mo is naggulo. Saan nga sumardang ang peso na niya eh? Nung kasawa kayo kumakin ni Lorna. Sigurado nga o may rumaot-raot, o may manggulo, naglaing nga artista rin niya. Artista lakuman. Sinirat na nga trabaho, di ba? Naglaing, di ba? Naglaing ka ron. Hindi kami ninsinak talaga yung pakamakam na. Aramidan na kanuti amin, tap na mariribok ti biyak ko. Kat agpasunti ko na ni Lorna. Baka nung agasawa kam to, kat ituloy-tuloy na dyan nga babae ti mga riribok. Talabas ang sarakan. Naguratal ka na. Minom ta. O sige, danggayan ka, partner. Danggayan ka. Amang angkit no, martek ka una, kita drive ka, baka madisgrasya ka. Gusto nga, siya akong tag-control ng minom. Nasyak to mangitulong kay ka. Manong name amok ti singer, iti day nga restaurant. Mabalimad gayan ti mangi table keng kuana. Hi, I'm Cynthia. Siyak man ni Donna, Harold. Isumat ni Gino, my partner, my best friend, na napartikan sa matin, sir. Harold, medyo, oray nung, medyo nabartay ako, you're so beautiful, Cynthia. Are you still single? When? Awang pa yung boyfriend mo? Anda 18? Nagsina kami. For what reason? Madit ugali na. Ugali na. Naimon. Nakaduldulikado. Tagbalit asawa nga naimon. Siyak, sa anak ka naimon. Imposible nga akong pa asawa mo siya. Oo pa eh. Nandanag dito at namin doon nga nasaktan ti puso. Itian niya nga rason man. Deji, imo na,
selusa, chismosa. Ken, diyan mo, nangiladawan ti ugali na. Pakibiyangan at cellphone ko, ken awag ng tawag, damagan ayan ko, anya tararamidek, nako. Diyan kahit kasi ang karakter di babae. Kasi ka, siyak, nasing petak, man nakaawata. No anyaman ti ka man itagbalin tong asawa, it's okay. Basta lagi tagpakawan, anak lagi ito panawan. Very good. Naidaton ko ti I love you kini Cynthia kanay di nga nabi manunay. Tanyos ti rakken ko na nga ti may kaduwa nga babae ti biyag ko ket nagsina kami. Gabot ti panangda dahil di first love ko iti biyag ko iti relasyon mo. Sika ti may katlo. Sikan to nagbalin ng asawa. Diyak pa mo sir. Ay, Harold. Umekan to pa siya rin di balayo. Tapos nung formal to ni bagak I love you kang ka. Hindi sumublat man nga kanta ni Cynthia manong naimi nagpakada. Nakaado kong tibino manong naimi katyak na pupuutan at si Maruno na pasamak. Hindi makariingat at dakit di kwarto. At rumuwarak tap na mapanang jingle. Sinamat nak ni mama. Oh, kayam. Kayak mama. Anat na pasamak ma. Eh, awid na ka rito eh. Di kayam mo. Tekot sa kanod, isot nagluganan niyo. Sa nangalan tilugan na, nga naman nangalag dahil sa kotsena, kanil sa restaurant ka naginuman niyo. Abay napasama kang katkas na. Itaman pa eh, ganun sobraan. Inlawlawag ko kini mamati amin manon nemi kabayatan nga kapkape ako. E dinto dahil sumurek ni papa nga napan nagapo iti parang jogging na. Hey, jogging ka may tapno. May ilingit mo at ininom mo. Tibartak mo drabain. Sorry, papa, mama. Imbas ko magtalat, ibiyag mo, tag-asawa ka, gusto na napasamak. Di na dahil di first love ko, tirelasyon mo kinilor na. Nakadal-delegado ng peso na diyang babae. Baka no, itultulo nga, masiribukan na tibiyag mo. Jesus, no kaano kami nga gumanat at nag-asawa ka na. Kasi ito man mas pasamak ni biyag mo. Bayan nyo pa. Saan ito nga tamat na may katlong nga babae? Isundo nga tamat na. Inaram ko ni Cynthia, manunemi, kang kanayon kami nga mapmapan kini Gino iti pagkangkantaan na. So, kung may paspasyarin iti baleda, na mamukon na iti parents na, manunemi kan kakabsat na. Gagangin lang, tibiyag naman nung name sa anggay nakapag-graduate ni Cynthia iti college. Ado ka numutan nga amateur manong name contest iti nakukalabanan na pasara ka numut mga haba. Ado ka nung produce na Ilocano songs kada Tagalog manong. Ada fan page na, kan YouTube na manong name iti social media. Agkap-cover kada kiti kanta manong name. Ado ka numut ma-income na kasi diyan nga raramidan na agblablag. Nasarukan nga makatawan sipod ar-armark ni Cynthia iti aklunan nakmanong. Diyos ko, kastawan iti panagyamyaman ko. Awan kumanday dyan nga mabae nga ni Emma nga mariribok ka na kami. Saan na kamto kuman nga riribokan? Indaw-dawat ko manong name iti ragsak ko kad naarakop ko ni Cynthia. Kaya nagkaktig iti lips na manong name. Iso ano palang ti damo nga pa nakaraman na iti bibig ti lalaki. Really? Siya nga rod, hindi ka raragsakan. You're my first love, Harold. Numabasa nga siya ti first love mo. Siya ti may katlo. Kunada ti agbilang kat agpatinggalang ti talo. May isa, duwa talo. Yan. Isa nga mo, kan pa check. Nga sikan din ikari para kanya. Iso nga, mabaling ka din ang kalaysatan. Mabuti nga. Anak kapateng mo. Ang mga mapasamak kada tati na masamak ka na kayo ni Lorna. Diyan ba tayo makikita dyan nga babae? Baring awanin ito nga lugar. Kung baring naatake ka na tayo. Diyan nga babae nga talaga nagbaling nga bagong tibiyag ko. Mamang,
Tsak malipatan dahil nga babae. Tapos love mo nga ron. Dikit ko sa tsak malipatan di kasi dyan naramid na. Sila kahit ko ti bumalas. Uy, dakas bumalas. Harold. Sige, saan nga ro din isupit pagsalitaan ta. Hindi ba isang aldaw manon name tinawagan na ni Gino? Partner, hindi pa damag ko keng ka. Ada nasagap ko nga damag. May banggap ka ni Emma. Diya kahit magsalitaan na rin nga babae, di mo kaya ti bumalas? Kahit ko ano, tsampag agibalas. Dumungig ka tayo bagakang ka. Dumungig ka, friend. Kahit numaramid mo, nalagandun tirik na, makabalas kan. Manong nemi kasla na ulit day di eksena. Iso na lang ito nagbaliktad. Isumot lang ang restoran, manong nemi isumot lang ang lamisaan. Sadyay manong nemi nga lamisaan kan restoran ada ijay ni Emma kan ti fiancé na, ti boyfriend na. Celebraran damat manong nemi ti umadanin nga panagkalaysada. Ken, baby shower. Gamot na madlawan manong nemi ti tiyan ni Emma. Nadya mariro 4 months ti sikog na. No nalaing nagdrama ni Emma manon nemi, kayakmet ko na. Simlay ka kabigla manon nemi. Nakigtot da at handak ang mo. Sino ka? Kuna ti nubyo. Siya ni Harold. Kaya naet ko ni Emma. Ha? Emma? Abemet na sa balit pakisaram. E rin to ta siya ti ama ti sikog mo. Nakigtot daw ano din. Emma, agawid tan sa dibalay. Siyak ti mangikasarkan ka. Gabota siyak ti ama ti sikog mo. Kinunak ni masadag sa ako inarakog ni Emma manong nimi. Ginotad na kaginuyot tinubyo manong nimi sa nagdinaano pagkabo. Kahit ako mga luguban ng hey, wait. Apa ka nangarandak? Ipagbagagad lang di puno Siyak ti ama ti sikog ni Emma. Naging kagaduwa manong nimi nga lalaki tinangguyod kanya ko nangangiro ako. Sakbay nga rumuwarak tinalyaw ko ni Emma, be! Kunak. Mas laklabik, ubing matang nga nagarot ano. Noon yaman si marunong na pasamat. Jakamon. Nakawid ako dito balay manong nimi ka tinawagan ni Gino. Ano partner? Kumusta? Arat na pasamak? Bimtak na di bibig ko partner. Ano? Dinanugnak na di boyfriend na. Ano? At ay narakop ko nga ni Emma. Agawitan. Ang biyag ko kita. Siyak tayo mga kasarkan ka. Siyak tayo kimputo. Tala. Sigug mo lang. Dinanugnak mo ni boyfriend na. Sa nagginuyod ngayon araw. Ket. Diyan ka mo na. Si Maro na pasamak. Baka mat no. Saan nga namati di boyfriend? Ang baka nga namati di nubyo. Kata mo, niya, masabo lang ang pa-DNA test na rin sikog di asa ni Emma. Wala ka tat panag-atap nan. Sa bagay, bayang partner, nag-imbestigaran. Inakin mo sa win. Istorya to keng ga, noon niya tumimbestigar ko. Noon niya't napasamak at si marunong kalpasan tinaramid mo. Kasta nga ron tinaramid ni Gino manong nemi ngem dua nga lawas tinapalabas ititawagan na. Partner, akita ta. Nutoy, iti restaurant ngayon ni Cynthia. Nag-istoryakan ka. E di sa gadwa kaming tibir kini Gino manong nemi kabayatan ng kanta ni Cynthia. Inistoryanan. Anat na pasamak?
Pudnod ko na, kung nakano na jay nobyo, matuloy ka no ti kalaysa, kalbasanti, panaka-DNA test, tisikog, ni Emma, kano mapaneknekan. Nga, day nubo ti ama. Ket, idida mo saan kano kayod ni Emma. Ngam napilit man lang. Ano't resulta ti DNA test? Saan na nga putot? Aking putot nga ron. Dadat sa mo, baka ingkamat na lang. Baka putot ko. Kasi nga putot mo kita manunga tawanan nga awan ti komunikasyon nyo. Nga di kay anak ka, anang atawan idi na udi nga kanaig kayo. Sa bagay, dakil ko man di ubing napututak. Kahit anang arod napasama. Siyempre, awan napasama ka kasara. Nabalos ko nga rodan na dyan nga babae. Nabalos ko. Inyo sa toriyak manong nemi kini Cynthia tinapasamak. Naglibi. Apa naglibi ka? Kunakmat kang ka nga. Dangis nagibalas. Gagangay lang ang dabalis ti amin. Siguro kiti siya dyan na ikari. Amom, tinawagan na dati boyfriend na. Kada rin magana. Nagyamyaman na siyempre. Gapot na ilisik isuna. Imbag ka no ta saan nga natuloy ti kasara. Tadi kat nagtarakan ko saan na mataputot. Ken, naasawa na ko ti babae nga nakalalas tugali na. Tayo istorya ken ko na nga ron. No apeng en sinak. Kadagpaiso ko na. Manangimon, biyangot, ken chismusa. Ngayon gabot naman si Kog, iso ang pilit ko mga asawain na. Ang magkamanyamang kanya, pinailis iso na. O de, nakatulong di ba? Sa bagay, bimalas ka, tinapindas ng resulta. Una, naisalakan ko rin diyang lalaki. Kada diyang babae, mat ni Emma, diyan mo na, noong nabiyag na itan. Sweetheart, pagtulagan na matanda ka sarta. Mambutay nga, Harold. Apay, ang mga nagpakita nga biglang tumad ni Emma. Kahit noon niya man ti padagas na kanyak mamati ka. Kahit na istorya ka matag kang gati amin. Sa bagay. Nabagtulagan ni nga Roden ti kalay sa amin manong naming. Hindi ba ka nang ag-celebrar kami? Hindi ako kayat, kayatan. Apay, hindi mo kayat? Hanen? Nga mapasamak ko ma? Itikas din na namin Judy ni Lorna. Nag-celebrar. Baka nang biglang tumumay ni Emma eh. Kito rin man pa umay. Di ayabante bagtugaw tamangan. Baka noon naman ti arte naman nga dialogue na. Saan ako mamati kang kuha ng sweetheart? Iso nga pagnanagam. Di mo ka din, nalipatan ka din ni bagang kang nga man nakahawatak. Gabot na mapilit manong nemi, Nick Cynthia, pinagusto kisuna. Pinagusto. Nagselebrar kami manong nemi di may isang restaurant ng saang sadya nga restaurant. Partner, Anta makasabol ka ka. Si Kamad Gino, uminom ka din. Pipurutan ka. Selebrar natin tinanong pa nagkalay sa amin kini Cynthia. Anta makasabol ka dito Ruaro. Sino? Ni Emma. Talibag-bagat. Maawan hang nagpakpakita ni Emma manong nemi. Hindi nung tengen tikal dawan tikal les sa amin kini Cynthia. Madaman tirubuat ko manong nemi. Keruburat matin tapapakin ni mama. Oh, Harold. Mama. Awan tong katate magsinga iti seremonya. Tingmat mama. Kasi lanta kayo sa una. Saan tong katang nagpakita ni Emma? Nung damagin to ti Pandi, no? Sinuman ti saan nga na mangipalubos, ti panagtipon, dagiti dua, agpakita, kaya bagada trason. Awan tong atatog, barang. Simat mama, awanin na diyang Emma. Kadagpay sumanon name iti saludsuden data, ti Pandi, sakbay, ti formal nga seremonya. Awan ba tinagpakita manong name? Tumalya-talyawak. Awan man. Ano ito ang talyawam sila? Bakit pakita ni Emma? Urag pakita. Urag niya ti bagbaga na sana ka mamati.
Kuna ni Cynthia manon name, king ganal pasen ti celebration, ti seremonya ko nakidi kalpasan na reception, dimtengen ti first night. Inyawid ko siyempre dito balay ni Cynthia nga asawa, kadito ti kwarto, siled. Dito manen manon name naramanak, digiti lips na kandituyen manon name nga nagpapasak. Itinabak na nga barukong no nalaing man akong manta isuna manong nemi agkang kanta agmat kabayatan nga lalailo aksuna. Idi pababak manong nemi ti ulok ing gawid na. Sweetheart. Ada na iranta para iti baba. Sa bagay. Thank you. Kahit noan niya ti kunana nga nairanta para iti baba manong nemi iso at talaga ti simrek amarigatan nga sumrek. Gusto mo ni Taraksak ko kabot na talaga na paniknik kakabirihan ni Sona. When? So pa lang. Iso siguro at talaga tinikari nga babae para kanyak. Ti may katlo babae ti biyag ko. Nagbalin nga man nakaawat nga talaga ni Cynthia manon nemi. Kabot saan nga nagkapaggraduar. Sakbay nga sikog ka ko na. Nagbasa ka. Sumati ko na kumasinad. Nagbasa ka? And then, nung makapagturpusak, nag-ubrak to baten. Parang ano, saan kantong nagsikog? Hanto pa lang, sweetheart. Nagkontrolak pa lang. Sige, ang gamin to kahit ko nadaan ti anak, usapang nga, ngayon, makapagturpusak to 2 years. 2 nga taon. Ilipas ko lang ti korso. Ide mamuan, da papakin ni mama, manong na ti plano mi. Hindi kad mapayag pa, sakbang agapuko mo. Agapuko kami kan ka. Pasensya ko yun, papa. Wala, ginawan mong balim eh. Indam nga bulan, nagdandan na kami manong nemi, di ba ka kaniyak ni Cynthia? Masikugwak mo din, sweetheart. Niya, di ko nagkong ka. Pasari malipatan. Tig tumar. Sa mga rin itutuloy tig tumar, ha? Begam ti anak mo. Ti anak ta. Yung madelay ti panagbasak. Maya ano kilang. Aganak kanto no summer. Manong bulan datan. Kapag isunto nga summer, ang ganaka. Kito masikugak ka mapan di eskwela. Ano sa mo na? Asawam gayam. Manong nemi kas taon iti nagsak da papakin ni mama di makita dang dumakailan ti tiyan ti manugang da. Nagaroon at langaroon manong nemi idi ta ipas ngayon ni Cynthia ni Harold Jr. Kas taon iti nagsak mi manong nemi. Tadan pakakitahan ti anayat mi. Ebidensya manong nemi nga talaga nga makaanak kami. 3 nga bulan manong nemi di pabunyagan mi ni Junior. Manong nemi andaim mun una nga nabunyagan. So nga nagururay kami nangaron. Hindi rumuwaran manong nga malpas ti nabunyagan ngubing nakiktutak hindi makitak ni Emma. Isot nakauba. Ito na munyakan ng ubing. Sa balimat na sumusurot kang kuha na nga. Kibkibinin na. Hi. Harold? Emma? Dito tasawag. Dito baby me. Pabunyag kami man. Ni Cynthia. Cynthia ni Emma. Hello, Emma. No, kumatarap-sapa ka na mamig pabunyag ka di. Inanak ko may kumikasarte. Abunyag takas anak mo. May kamano natin, Cynthia? May 3. Ningard, mister. Saan ngayon matanda? Sige, ha? Sige. Manong name anda na nagbati nga nanganak ti bunyag. Amamunak siya. Sir Harold. Amamunak? Amo kayo, sir.
Nakanahak ti bunyag. Di ko madre mahornema. Wen, talot anak nan eh. Ket apehan nga nakaumadya, asawa na. Ako mat asawa na. Talong ubing, talong ama. Kasta't maalala chismusa. Dahil yung istorya na mapasamak kang kuha na. Kastapi sir, anak ko mamaka o paglubanak. Nyakit tinagbanbanakan ni Emma. Sigaman, ang nyakit na pilipili mo nga first love. Imbag ta na ilikli ka ken kuha na. Dahil ta una yung tibagyam niya manak manong nimi, ta na ilikli ka kiti first love ko. Talaga siguro nga naikari nga ta kami ken ni Cynthia. Nga iti agdama manong nimi, ket talon di kiti nagbaling nga anak mi. Takalpasan nga ninak na ni Junior, intuloy na nagbasa, kinaggraduar, kinagtabtrabahon, manong nemi, nagsikog manen para iti may kadlo, wan may kadua, ken napasaron noon pa iti maysa. Maysa nga lalaki, ni Junior, ken duwa babae. Napapagin ni mama manong nemi, tinaspasnek unay, nga makasasikaso ka rin apupuda. Mapanday tultulon, manong nemi, idaan pa lang panagbasa nga face to face. Ngam karagito nga tiyempon, manong nemi module. Ni mamaan, ni panakamastradan, manong nemi, ang surusuro katakuan. Intong tuloy mo tinagtrabaho, iti asawak, manong nemi, edinto ni Gino, kat siyempre, pasarimet, awisan na ka. Yung kamit, uminom basit, sakam tumilagawin. Dito nga ron, di ba kasalitak, manong nemi, kanagyaman naklauna, iti anos mo nga nang ibasa, kalpasan nga inak ken buray ken ka iti Italian. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal liliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padag nga limneg. More power to your program and God bless. Ito yung nalagyaman nga pagayam mo, Harold. Pagayam ko nga Harold, thank you ken ka ti panangiburay mo ti pagkasalitaam kadagiti amin nga nagbuya. Happy thank you kada kay amin nga nagbuya ken nagcomment kaya. Thank you. All right.